Pero kung mag-order mo na nidili na yung buwan na para ng style na nila. Na, maingon din ako sa inyo, kaya tigil mo niya. Ang tawag so, hindi ka akit-akit pero sa matilawan mo. I am recommended mo kami. 2,000 years later. Hey yo, what's up mga kabingka? And for this video mga kabingka, natakaroon din sa may barangay Catalunan Grande ng Dakbayan sa Durian. So atong i-feature na po mga kabingka ay sa Pizza House mga kabingka. Pangalan ani ay Pabz Pizza mga kabingka. So tilawan na to, worth it or not worth it ilang pizza. Let's go! Oy, welcome back sa ating panabago namang episode mga kabingka. So, atuning tilawan and mukbang tirada mga kabingka. So, tara, let's do this. So, this is the hot sauce. Kanilang cheese. Let's go. Pero kung mag-order mo na nidili na yung buwan na para ng style na nila. Lamisya. Yan, boyfriend. Paano ko lumis? Ito. Sauce. Pizza mo. Yan o bagay. So, tingnan na. Tingnan po. Tingnan. Or meat. Mega. So, kung nanon mga order ko din mag-message sa Pabz Pizza, message sa inyong Facebook page. Patuloy first time mo kami nga pinube. No, siguro mo nang kung nag-ubigan, dere, parang mga tuko downtown. Pero kung nag-ubigan, for the first time ako yung tilawan. Ay, dere ko din mabangpang ng pizza ret.
Mm. Mm. Pamilya sa Tapsos, di ba? Ito. Mm. Yun. Hindi makakaumay. Dami yung the pizza. The best and the quality. So, ang tanong mo sa picture, hindi ka akit-akit pero sa matilawan mo. I am recommended na kami. The best and pizza. Nang yung ibang pizza good nga. Pangit ka sa picture. Yan, personal ito pang kanila ho. Na, maingon din ako sa inyo. Kaya tigil niya. Panalo ako. Tsaka yung ginawa. Message and pwede mo mag-email lang. Ito po si DJ Martin na Place Video. See you in next my vlog mga kamingka. So, yun ako niya. Para na-enjoy na ako akong food. Ang ginakaroon mga kamingka. Wish na din. Yeah. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.